bagal, bagal. So, what's up mga ketchup? Hello, ketchup. So, yun, guys. So, mga ketchup, mga ketchup, Ketchup. Mga burger. mga ketchup. Ay, gago. Ginagawa mo. So, magmumukbang po kami yung mga kainin namin. Ice cream, fries, burger, Kutsara. kutsara kakainin. So, yun, cockfloat. Yan, cockfloat lang po sa kanya. So, unahin namin. Ano ba unahin natin? Ice cream, hindi. Nainin na lang yung ice cream, matutunaw na eh. Matutunaw to. Hindi, ayoko. Burger na lang. Sige, burger na lang. So, burger ulit. So, yung nakaraang burger namin, pangit yung ngayon. So, masarap na siguro to. Jollibee to yun. Kasi sa Jollibee, Bida ang saya. kaya. Hindi, si Jollibee masarap. Hindi, sa Jollibee, bida ketchup. Pwede So, yun na yung tatawag namin sa inyo. Sabihin kayo. Yun na yung tatawag namin sa inyo, mga ketchup. Ketchup. What's up, mga ketchup? Ganon. Ketchup. Ketchup na matatapon. Alam mo, cheese? Cheese burger, bigyan mo yun. Dapat sinabi niyo kung ano ayaw niyo. Mainit? Hindi ah. Mainit. Masarap nga pag may cheese eh. Ako lang. Sama si Pap dapat. Ang yung magpakita. Sugarito. Sugarito, Pat. Kaya ko tatasag mo sa mami. Pwede ba? Pwede. Alba, gawa tayo ng challenge. Magpainggit challenge. Magpainggit challenge. Paano yun? Saan? Dito sa phone na to. Ang gagawin nyo, papainggitin nyo yung mga viewers nyo. Ika. Ano, matapon. Ito. Paano? Ito. Ito. Kapit kayo daw. Ito. Paano kumagat ng yummy? Ipakita mo. Ikaw. Ay, ikaw, paano kumagat ng yummy? Paano ka makita ng yummy? O, paano uminom ng yummy? Marami na. Yummy. Literal na yummy dalaki. Ang sponsor ba? Jollibee, baka naman. Kung gusto nyo pong malaman kung saan kami nakain, doon lang po sa Pag-asa sa Talipapa. Doon lang po. Sikat po kasi ito eh. Masarap po yung pagkain dito sa ano, yung Jollibee na to. Lahat naman po ng pagkain masarap. Kailangan lang po talaga lagyan ng pagmamahal. Dapat Napaisip. habang nagluluto ka, I love you. Pero hindi lang, Parang galit naman yun eh. pero hindi lang dapat pagmamahal. Dapat meron ring determinasyon. Ano yun? Kapag ganun eh. Ano yun? Ano yun? Pakitawag mo si SpongeBob. What is it? Tapos si Squidward. Si Squidward yung nagbigay. Ha.
si Rose. Gaga. Umihi po sa short. Ang lamig mo ihi ko. May lasa. Huwag niyo ubusin, huwag niyo ubusin. Huwag niyo ubusin yung iniinom niyo dahil meron pa kayong fries. Oo nga pala. Sabi namin, burger tsaka ano lang, ice cream ah. Binubusog ko kayo. Ah, salamat. Ito, kailangan po na itong tumaba. Malnourished na po ito eh. Ano, laglag. Oo, tingnan ko yung katawan ko. Kasi ang laki ng ano. Wait lang. Ikiligay mo yung kamay mo. Iligay mo yung braso mo. Di ba? Magkasing laki lang po sila. Hindi na po kasi ako kumakain tatlong taon na. Ito. Paano mag-dunk sa ketchup ng yummy? Ha? Yung dunk, paano sumausaw sa ketchup ng yummy? Ito, bilis. Bang. Sabay subo. Pati burger. Ha? Shoutout mo na yung lalaki. Hmm? Shoutout mo pala. Oh, shout. Shoutout po sa lalaki. Shout. Sauce. So, shoutout nga po dun sa lalaki kaya yung tumawag sa akin. So, kung nakasubscribe ka sa channel ko, sa channel na to, so, subscribe. So, Pinasa court kayo na ng school namin. susunod na tatawagin mo ako, lumapit ka sa akin na makapag-picture na kayo. Handa daw po siya sa photograph. Kapag-picture ako sa'yo. Meron pong motibo yan. Bigyan na lang sumigaw. First time ko yun, may tumawag sa akin, hindi ko kilala. Feel ka namin, bro. Okay lang yan, bro. Sige. Paktakan niyo pa yung likod ko, mamaya patay na ako. Mamaya susuka ka na. So, french fries. Ngayon pa ako kumakain ng french fries eh. Ito masaya. Mukbang naman to, hindi naman to fast eating challenge eh. Paano ba pagkain? Tama pagkain, Pat? Paano ba tama pagkain ng french fries? Paano ako kumain ng tamang french fries? Ganito lang. Ano? Ganun daw. Salba. Hawakan ko to. Kakainin mo to, pero wala kang hawak. Bibig lang gamit mo. Go. Wala. One. Dapat 5, dapat 5 mo. 1, Bali na ako ng aso. 2, Ay lang, hindi ko pa narinig. Dalawa. 3, 4, Ang na. 5. Oh, sabi na nga. Bago na po yung pag ng Jollibee. Di. Simula nung bata ako, dito lang ako sa Jollibee kumakain eh. Alin?
Siyempre, kambay ko tayo sa kapal. Pag kasi sa ano, sa McDo, masyado manghang. Dito ano lang, tama lang yung ano. Pambata talaga yung ano. Tama lang yung lasa, tsaka hindi nakakasawa yung pagkain. Ay, hindi na sponsor ha. O sabihin yung sponsor to. Isipat, iniwanan na tayo. Hindi, bumibili siya ng ano, para kay Joy. Ah. Ito ba yung sa'yo? Yung sarap. Nilagay ko yung ano dyan, butsara. Masarap pati ang ice cream dito. Maski, kahit tunaw na yung ice cream dito, ano, masarap pa rin. Pati french fries. Sa McDo kasi, masarap din naman, pero hindi siya kasi sarap ng Jollibee. Eh, shoutout ko yung, di ba na-shoutout ko na yung lalaki? Eh, shoutout ko yung sa channel ko para dalawang beses siya masya-shoutout. Shoutout din po sa Jollibee. Baka naman. Jollibee, baka naman. Baka naman. Baka naman. Taka naman. Akala ko ikaw, yakin. Anong pack ang pinakamasarap? Ano? Ay di fried chicken na pakpak. Lumipad yung chicken. Wait lang, yung isang ketchup po mas parang hindi pa. Sa inyo na lang. Sa inyo na lang, oh. Kung nga pala makakapag na ulit. Kawawa yung cellphone ko. Kapag natapunan po ng... Kumain ka na ice cream mo ng comment ko, Chara. Ha? Challenge kayo sa Everest. Sa susunod na lang. Kaya mo yung Hindi ko kaya yung... ulo mo ako, Chara niya. Ay, Hayaan mo na nating enjoy ni Albanyo. Bilis. Try mo na. hindi nga. Kaya, kaya. Hindi kaya yan. Oo. Tanga, ba't ako marunong? Hindi nga, gawin mo nga. Alisin ko muna. Pakita. Silin nyo muna. Sinira mo. Ano yung ano? Ba't mo pinisin? Pangit. Yun na nga yun eh, para mapisin mo pataas, bobo. Ay, isa lang masasabi ko. Ano? Sana all. Chana all. Joke lang. Meron na ako. Ano yun? Yun na yun. Baka may ice cream din si George, eh, matunaw yan. Wala. Burger yun to, burger. Burger tsaka Fries. At pala isang bucket na bilhin natin chicken joy, no? yung ano mo, yung best friend mo, bili mo rin. Hindi, may surprise ako para sa kanya. Ah, Bato mo yung chicken sa mukha niya. Sinabi mo na sa chicken, bird fly! Malaya ka na. birthday. Bird fly. Pinalipad yung fried chicken. Tapos nang kahirapan mo, lumipad ka na. Malaya ka na. May lumipad nga nun. Kaya alam ko chicken yun eh. Kaya nang palumipad ang chicken. Yung pinanganak sa serisan. Ayos. Alam ko, dinalipad ang chicken eh. Malipad, may pakpak eh. Hindi ah, hindi sila nalipad. Di sila nalipad. Malakas na silang tumalon. Di sila nalipad. They're just flying. Flying way, ano, may lipad. Paano lumipad ng walang pakpak? Ganun. Ano? Superman. Superman. Hindi. Paano lumipad pag walang kapa? Malat ako yan.
Wala Hindi naman na siya pak- lumilipad eh. Wala naman siyang pakpak eh. Pero lumilipad siya. Tumatalon lang. Hindi siya- Manok yun, manok. Akala ko pago. Oh my God. Akala ko wag. Subuhan mo nga. Ito na. Buwan natin sila. Imagine mo, nilagay mo yung ice cream doon sa ketchup. Try mo nga. Ew. Try mo ilagay yung ice cream sa ketchup. Tapos kainin mo. Eh? Kaya tinatawag na ice chop. Ice chop. What's up mga ice chop? Ice chop. How to eat healthy. Put ice cream in your ketchup. So natin content no editing challenge. Kala ba tapos na yun? Wow, hindi channel ko yun eh. Ah. Yung sa channel natin hindi pa. Napansin ko lang, paano naging ice cream yung chocolate wala naman siyang cream? Hmm? Ang Parang naging ice cream at chocolate wala naman siyang cream. meron. Ginawa siya sa ice cream. Tapos, Siyempre may cream yun. paano naging paano na ba't tinawag yung french fries na french fries wala naman nakalagay na potato? Ewan ko. Ano? French fries? Ba't french fries ang tawag sa french fries? Di ba dapat french, potato, french potato? Potato fries. Ba't french fries? Kasi nga, palakaibigan tong french fries. Kaya french Nagtataka rin ako eh. Ba't kulay puti ang putito? Alam ko yellow yun. Putito. Kulay puti ang putito. Ito. Paano yun? Pati yung yung acorn. Acorn. Acord pa rin. Ay, yung acorn, hindi naman siya corn nut siya. Ba't yung acorn ang tawag? Di ba dapat inat? Hinat. Sumano na nun. Yung mga yung mga kamalian ng mga kababayan yun. Hindi, kamalian ang history. Pag maniniwala sa history. Tsaka paano Sige, sige. paano napasok ang kotse sa mall? Madali lang. Paano? Teleport. Hindi pa high-tech ang Pilipinas. Teleport yung kotse. Hindi kasi naman Hindi, mas maganda gan. Alam mo bakit? Nung dumating yung kotse doon sa tapat ng mall, sinira nila, inalis nila yung mga gamit, tapos pinasok na sa loob, tapos nila-nice. Ganyan. Oo. pinahirapan nila sa Ganun nila. talaga. oo nga eh. Para makabenta. Paano yun tilalabas? Siyempre, sisirain ulit at tayo sa labas. Kakalasin lahat. So, Ba't hindi na lang ala Ant-Man? Ang papalitin mo yung bagay, tapos papalakihin mo. hindi kakasabi mo lang di pa high-tech ang ating Pilipinas. Oo nga. Busin mo yan. Busin mo. Yelo na nga kinakain ko dito eh. Dahil mas malaki yun. Pati ito pa yung kay Jollibee. Akala ba yung bubuyog nila? Okay, one more thing guys. This Akala ko bang video... bubuyog kulay nila? Ba't pula to? Ba't pula to? Itong tabache na to. Okay, one more thing guys. This video is sponsored by Jollibee. Ang matabang bubuyog, kulay red. Yung Jollibee? Oo. Ayan na nakalagay B. Jollibee. Masayang bubuyog. Pag yun ang tinagalog. Kailan pa naging masaya ang bubuyog? Di ba yung nasa meme? Sabi ni Macdo kay Jollibee, "Uy, bakla," sabi naman ni Jollibee, "O, sino na yung naka-makeup?" Diba? Ano? Si Macdo kaya naka sa di ba nakaupo. Si Jollibee kasi nakatayo, di ba? Mas nahihirapan si Jollibee kaysa kay Macdo. Hindi pa po si Jollibee.
ba? Kasi si McDo tamad nakaupo. Diba? Si Jollibee nakatayo tapos naka-welcome pa ng friend ko. Diba? Paano mo po si Jollibee? Hindi ko alam. Paano mo po yan? Ang laki-laki ng puwet nun. Kailangan niya ng huge chair. Kailangan may butas sa likod yung upuan. Pero dati na may palabas sa Jollibee. Yung Jolly Tao. Oo. Libre ka nung bata pa ako. Wala siya ngayon, di ba? Sa channel na yun, di ba? TV5 na yun. Channel 2 ata yun. Isa lang masasabi ko. Never ako nakapanood ng ganun. Napanood ko lang eh, pag Sabado yun, di ba? Tsaka yung Barney. Si Barney yung baklang dinosaur. Si Barney kasi masyadong assuming. Sabi niya, sa kanta niya, I love you, you love me. Kahit di naman. Oo. May tinamaan! Siyempre naman ako. Tapos daw yung friends daw pwede maging pamilya. We are friends family daw. Oo nga naman, ba't walang nanay tatay doon? Oo na naman, di pa tapos dito. Request ko lang po Jollibee, balik mo yung palabas mo dati. So, Ang salamat. masaya lang po doon sa McDo, mura. Mas mura. Di ba yung chicken curry mas mura? Double. Double. Ay! Ako ata yun. Ulit. Ganyan. Bigay mo. Bigay mo. Hindi, dapat yung kamay nakikita yung kamay. Ha? Nakikita ko. Yun sa 21 minutes na pala to. Magkakalating oras na tayo kumakain dito. So, siguro yung iba nag-out na sa video na to. Kasi nagutom na sila. Ito na lang. Sino mag-subscribe sa channel ni Albanez, ililibre ko ng isang perasong french fries. Sa piraso. Isang perasong french fries. Hindi ako kuripot dahil iisa lang kayo. It's called equality. Malakas na pumalakpak. Say bye-bye to your channel. So, alis na po kami. So, bye-bye na guys. So, bye-bye na mga ketchup. Ketchup. Bye-bye mga At huwag niyo kalimutang mag-subscribe and Subscribe. click the notification bell para updated kayo sa mga upload namin video dito sa aming channel. So, bye-bye na. Wow! Fantastic, baby.